Ito yung hindi pa luto na sambosa cheese. Ito naman yung lutong sambosa cheese. Gagawa kami ngayon ng sambosa cheese para sa Ramadan. Ayan. Ang ingredients, ito lang. Cheese. Tapos yung Sambosa Leaves. Yung wrapper niya. Ayan. Tapos ito yun. Mahaba. Tapos yung flour. Ito yung kumbaga pang niya, pang close. Ikat mo muna yung cheese. Pwedeng islice ng into 2 or pwedeng 3, pwedeng 4. Ayan, separate na ito na yun. Ayan. Ito yung cheese na gagawin sa sambosa cheese. Ayan. Pwede itong ilagay din sa tinapay. Pang palaman, no? Ayan. Ito na yung sambosa leaves. Tanggalin natin isa-isang sheet. Tapos, lagay natin dito sa malinis na cloth. Yung damit o kaya towel pwedeng gamitin. Tapos, takpanan para hindi magtigas. Ayan. 50 leaves yan, no? Sambosa leaves. Gawa na tayo, babalot na natin yan. Sige, gawin mo. Ayan. Tapos, lagyan mo ng flour sa mga gilid-gilid para hindi hindi lumabas yung yung cheese kapag pinrito. Ayan. Ayan ang natapos na sambosa cheese. Ayan, ganyan yung itsura niyan. Ayan. Ito, testingin ko to. Kailangan, wag naman masyadong flat na flat. Ayan, ginagawa ko dito, nilagyan ko yan sa gilid ng flour. Ayan. Tapos, fold natin ng triangle style. First time ko nitong gumawa. Ayan. Sa gilid. Kumbaga, itong para siyang tawag nito, glue. Pang seal yung flour. Yan. Pag nagutom ka, diretso kain yung cheese. Hindi mahilig sa cheese. Yan. Yan. Nakakain ako nitong sambosa cheese way back 2015. Ayan. Pag bagong prito to, masarap, crispy. Ayan na. Ayan na, pwede na itong magtinda tayo. Ayan. Nagawan. Ayan. Kung 50 leaves sambosa, 50 sambosa cheese din ang magagawa namin. Ayan. Kasi sa isang pack, 50 sambosa leaves ang laman. Ayan. Para hindi
magtigas yung sambosa leaves. Kailangan laging naka-close siya dun sa natatakpan na ng malinis na towel. Yan. Tapos, yan, tatakpan na namin to ng malinis na towel or damit para hindi siya tumigas. Ayan. Lagay ko na yung sambosa cheese. Kailangan naka-deep fry siya sa oil. Kung hindi siya maluluto ng maganda, ng maayos. Ayan. Tapos, medium fire lang para hindi maputong kagad yung balat. Kapag na golden brown na yung balat niya, sa kabila naman. Change na naman natin. Ibig sabihin yan, luto na yan. Tingnan natin dito sa may plato, sa plato na merong tissue. Sarap. Ayan na. Ito na yung lutong sambosa cheese. Kakainin na namin. Try mo na, Rose, kung anong lasa. Kainin namin. Ito yung flour sa kamay ko. Sarap. Crispy, no?